Pagtatatag ng Youth Reserve Disaster and Emergency Responders isinusulong sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM Report! Ipinapanukala ngayon ng isang konsehal ang pagbuo ng Youth Reserve Disaster and Emergency Responders sa lahat ng 31 barangay sa Dagupan City. Sa minangkahing proposed ordinance establishing the Youth Reserve Disaster and Emergency Responders na iniakda ni Attorney Jose Nato Tamayo, layunin nitong itaguyod ang voluntaryong partisipasyon ng kabataan ukol sa usaping disaster preparedness sa pamamagitan ng pagkikayat sa lahat ng sangguniang kabataan councils na bumuo ng mga magiging kasapi ng itatatag na Youth Emergency Responders. Ayon sa ipinapanukalang ordinance, ito ay upang mas mapalakas ang kakayahan ng mga kabataan sa pagtulong sa kahandaan at suporta sa gitna ng mga kalamidad o emerhensiya. Saklaw din ito ang pagiging kaisa sa dikaing pamilya ang puso at progreso na tumututok sa gampanin ng mga kabataan bilang frontliners tungo sa mas matatag na komunidad. Ayon kay Tamayo, isa rin itong panawagan sa mga kabataan na mas potensyal sa mga kaalaman at kasanayan na lalo pang pagtitibayin sa mga ibababang pagsasanay. Nanindigan si Tamayo sa paniniwala nito sa kakayahan ng mga kabataang Dagupeños na magiging katuwang sa pagbangon lalo na sa oras ng sakuna o iba pang pagkakataong nangangailangan ng pagresponde. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.